Maulagayang petsa in June 12 para karingsab ng Pilipino, hilub o kilwal naman ni bangsa. King Aldongay ni inyang 1898, may deklara ing katimawan na ng Pilipinas. May mupus king may gitatlong dala na banwang pamanakop da ring Espanyol. At ngening banwa, pag masusyan niya yung kadinalan na 26 anibersaryo na ng Independence Day. Makanyan muna man yung katapangan at sakripisyo rin kaya katamong pipunpunan at bayani. Anting pamakisan metong sumangiran la naman ting selebrasyon ng meganap king labot Kapampangan. Penny muna ng Governor Dennis Delta Pineda impamagdawon king Capitol Grounds. May sulod lang barong ang pong Filipina na ring opisyal at uhanda ring ahensya na ng gobyerno. Makasulod la namang blue, white, red at yellow din talapagobra na ng Kapitolyo ang magpakit ka ring kulay na ng bandera ng Pilipinas. May ka-wreath-laying ceremonies mo naman at miyaliwang performances. May dake nemang mensay 1st District Board Member Winwin Garbo, anting representante ng Pineda. Agpangkang Garbo, importante impamisan metong king nation building. Alalahanin natin na ang paglalakbay tungo sa tunay na kalayaan ay isang patuloy na proseso na nangangailangan ng ating sama-samang pagsisikap at dedikasyon. Magkaisa tayo sa pagtataguyod ng isang bansa kung saan ang bawat Pilipino ay mabuhay ng may dignidad, pantay-pantay at may pagkakataon para sa isang mas magandang kinabukasan. Ako, Inte Talasuyo, Liana Canelao, ating pusong makabalin.